Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-pin ng chat sa Messenger. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at iyon ang notification bell para updated ka sa ating mga tutorial. So first ay open nga lang natin yung Messenger. And then kapag na-open mo na ay pili ka lang ng convo na gusto mo mag-pin ng message. At kapag nandun ka na, ay hanap ka lang ng message na gusto mong ipin. At i-long press ito. At kapag na-long press mo na, ay may lalabas na choices sa ibaba. Pindutin mo lang ang more. At hanapin ang pin. At pindutin ito. At ayun lang guys, ganun lang naman kadali mag-pin ng chat sa Messenger. Thanks for watching. Subscribe me for more videos like this.